Ang kanyang mga naging karakter at pagganap sa pelikula ay hindi matatawaran. Hindi rin may pagkakaila ang kagalingan na ipinamalas niya sa bawat litanya na kanyang binibitawan sa mga kapwa niya artista na kanyang makakadayalogo. Ang ating tampok ngayon ay si Gavino Maximo Teodosio o mas nakilala sa screen name na Max Alvarado. Ipinanganak noong February 19, 1929 sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang mga magulang ay sina Gonzalo Teodosio at Maria Maximo. Siya ay kinasal kay Esther Hugo at nabiyayaan sila ng pitong anak. Katulad ng ordinaryong kabataan noon ay naging miyembro ng isang pangkat o gang sa kanilang lugar si Max, partikular na sa Quiapo. Ayon sa kanyang mga kaibigan at kakilala, mataas ang respeto at paghanga nila dito. Dahil bukod sa matapang at matipuno ang pangatawan ay malakas din ang loob nito. Wala rin siyang inaatrasan basta't nasa tama siya. Isa rin siyang uri ng manggagawa na palipat-lipat ang lugar na ng buhayan. Sa katunayan, bago siya nakapasok sa mundo ng showbiz, isa muna itong jeepney driver noon. Isa rin siyang mananayaw at naging dance instructor pa nga itong si Max. Napasok niya ang mundo ng showbiz dahil na rin sa kanyang abilidad at diskarte. Maganda at magaling din ng kanyang tinding at napahanga niya ang mga manonood dahil sa kakaibang galing nito sa pag-arte na halos gumagalaw ang buo nitong katawan sa pagbitaw ng kanyang mga linya na ikinatutuwa naman ng mga manonood. Taong 1948, nang maswerte siyang makapasok sa mundo ng pag-arte sa pelikulang Halik sa Bandila kahit pa ito ay maliit na papel lamang. Kalaunan, siya ay madalas nang mapabilang sa kontrabida role sa ilalim ng Premier Production, Larry Santiago Production at People's Picture. Dahil sa kanyang husay sa pagganap ay napansin ito sa pelikulang Ang Sawa sa Lumang Simboryo noong 1953 kung saan naging nominado si Max sa kategoryang Best Supporting Actor ng FAMAS. Nagkaroon pa siya ng limang nominasyon sa FAMAS bilang Best Supporting Actor. At noong 1971 ay nauwi niya ang tropeyo sa pelikulang Ang Kampana ng Santa Keteria. Sa pagpapatuloy ng kanyang kausayan ay naging nominado rin siya sa FAMAS Best Actor sa 1968 movie Natatak Sakramentos. Sa kabila ng kanyang itsura at kontrabida looking ay napasama na siya sa mga leading at supporting role kabilang ang pelikulang alias Chain Gang noong 1967. Nakitaan din siya ng versatility sa pag-arte nang sumalang siya sa isang gay o baklang karakter sa 1978 film na Gorgonya. Ngunit sa kabuuan ng kanyang karera ay mas tumatak talaga ang kanyang pagiging kontrabida lalong-lalo na sa mga pelikula ni Fernando Poe Jr. Ilan dito ang pagganap niya sa iconic kontrabida ni Panday na si Lizardo. Hindi nga biro ang maraming dekada na paglagi ni Max sa industriya. Bukod sa pag-arte, ay nag-endorso pa ito ng isang produkto ng isang candy na isinunod sa kanyang pangalan. Kaya naman, hindi na matatawaran ng kanyang ambag at hindi na ito malilimutan ng kanyang mga tagahanga. May sarap lamig. Wala! Ngayon, mamili... Noong April 6, 1997, sa edad na 68, ay tuluyan na ngang namaalam si Max. Pumanaw ito dahil sa sakit sa puso.